Bumulusok na po yung apoy, yan o. Yan, so di natin alam kung ano po yung mga apoy na nakikita natin mga kotis, kung para saan yan. Yan po. What's up mga kotits, magandang hapon po sa atin lahat. So andito naman po ako ngayon sa baybay ng Davao City. So ito mga kotits, makikita natin ha, itong ginagawang bridge po mga kotits yan. So makikita natin yung pagbabago na mga kotits yan. Then dito banda sa baba mga kaotits, may ginagawa pala silang pagtambak dyan, no? So sisilipin natin yan. So let's go. So may paparating pala ng mga palito mga kaotits, mga heavy equipments yan, no? Dyan pala sila mga kaotits, oh. Bababa. So yan. So yan po yung taga baba. So yung taga push na inang sheet pile mga kotis, yung mga sheet pile dyan, oh. So siya po yung taga baba mga kotis. So mga backhoe. Dumaan. So itong update natin mga kotits, so may nakita tayo na bagong pagtambak dyan, oh. Sa ito yung pinakadulo sa may dito sa may Magsaysay Park area. So ito na po, may mga bagong pagtambak na nakikita natin. So parang naku-close na po yung mga pagkuhan dito mga kotits, yung daanan ng mga bangka. So naku-close na po. So tingnan natin mga kotits kung ano yung mga nandyan. So let's go. So yun mga kotits, shoutout sa mga kakuhan ni Mudra. Yeah. So shoutout sa mga mananaga tayo diri. So nanaday sa gawas ilang mga bangka mga kotits. So sa unid diri pina sa sulod, no? Oo, diri. Sino na kung wala ka dito sa sulod. Wala na gid, no? Ano di na wala ka sa gawas? Asa ka ni? Oo. Bawal pa lang. Di ba season man sa kanron? Pwede ba sila makakuan na season sa... Bawal pa rin. Bawal pa, no? Ano ka bulan pa ng season pa, no? Sa September pa rin. Pero ang mamukot sa kanang mga kung sa tagaon sa kanin yung gigamit kanina pamukutan? Ay, pagnukos. Ha, pwede. So, gagran sa, yun. So, sila mga kaotin sa banging isda, ang gigamit nila kanang pangnukos, mga squid. Pukot na nylon. So, pwede sila makapanagat karo mga kaotin. Bawal to, katumay nga to mga kaotin, katong kukuban, no? Bawal. Yun, mga kukuban, bawal. So, yun nga po mga kotis, makikita natin. So, itong lawak po na nakita ninyo na di pa po natambakan. So, ngayon po, paunti-unti na po nilang tinatambakan mga kotis. Yan. At nilalagyan na po ng mga harang po doon sa likod. Yung sa gilid po, dyan banda. And then dito po mga kotis, may harang na rin yan. So, ito, na-update na po natin. So, ito, may mga bago po tayong natin nakikita mga kotis. Yan. Yan. Dito dito po dumadaan talaga yung mga mangingisda. Nakikita po ninyo yung mga bangka po nila, mga pambut po nila nasa labas na. So di na po sila makakapasok dito. So ito na lang po, inihintay na lang po yan nila mga kaotis pag once na matapos yung paggawa nitong anong tawag nito, tulay. So yan,
So baka tatanggalin po nila yung daanan po dyan, mga kaotits, oh, yung ginagawang daanan sa baba. So baka tatanggalin po nila and then pwede na po makapasok yung mga mangisda dito. So yun nga po, sana mabigyan po sila ng mga yung priority po nila na daungan po itong mga mangisda. So, sana po marinig po ng mga government official po itong mga mangisda na nawalan po ng mga trabaho, nawalan po ng mga kabuhayan po dito sa ginagawang postal road po. So yun, at ito po yung update natin. So dito parang lalagyan na po yan ng girder, mga kaotits, oh. Dito sa baba, pinapasta na po yan nila. So maghanap pa tayo ng mga update dyan sa unahan, mga kaotits. Go! So yan, dito naman po sa kabilang side na to, mga kaotits, makikita po natin yan. Malapitan po natin nakikita. So yung mga pagbabago na nakita natin, mga kaotits, yung doon sa gilid, na posibleng tatambakan na po yung mga daanan po ng mga pambot. So ito po yung mga sinabi ko, mga kaotits, na mga nakaharang itong mga daanan. So naka-close po talaga yan. So yung mga heavy equipments po dyan na dumadaan. Yan. So pag once na talaga matanggal na po yan, so yung mga pambot po pwede na makapasok dito. So para nga temporary lang po yung mga kaotits, yung mga nakikita ninyo, para po sa mga daungan po ng mga pambot na nandito, mga kaotits. Yan. So, ito mga update natin sa ginagawang taon nito, itong bridge dito po sa Saysay area. Yan ang Saysay area na po yung mga kotits. Yan ang Magsaysay Park. And then i-update din natin itong ginagawang access road, mga kotits, oh. Yan. Yan po, mga kotits. So titingnan natin ng konti, mga kaotits. May nakikita po tayo ng malaking tagahukay, mga kaotits. Ito, mga kaotits, sa niyan po may mga nagtatrabaho po sa baba, oh. So makita natin, mga kaotits, na kanal po yung tinatrabaho po nila. So ganyan po kahirap yung ginagawa ng mga construction dito, mga kaotits. Di po yan ang taon nito yung malinis tingnan, pero nang dahil po sa kanila, mga kaotits, sila po yung dahilan kung bakit nagagawa itong mga infrastruktura na nakikita natin. So bigyan po natin sila ng credit or tawag nito. Yan po nga isang sila po yung hero itong ginagawang coastal road, itong mga daanan. Yan. So, sila po ang dahilan kung bakit po na nagagawa lahat ng mga daanan, mga kaotits. Ayan. So ganito po ang sitwasyon dito ngayon. Paggawa po nila ng bagong daanan. So tara nating alalapitan, mga kaotits, kung pwede. So dito, mga kaotits, makikita natin yan ng mga nagtatrabaho dito. Nilalapitan po natin yung mga kaotits. Okay ra? Yan, shout out day. Yan, shout out day sa mga nagtrabaho dira, oh. Yan, shout out. Nana po day mo dun. Human na, sir? Human na. Ang saubos. Pero dira, sir, pwede mo utan na, sir. Kanang unsay kwandriya, kanang agianan diri sa kanang mga tubig. Butangan na siya culvert. Kasi butangan siya culvert. So yan. So nagpundo magud ang tubig sa sulod, mga kaotits. So culvert daw ang butang dira. So yan, shut up diay. So gani.
Grabe, mga warrior kayo, kaya nag... So, kanya, ang mga nagtrabaho diya. Grabe ka, init. So doon mga kodes, tapos na daw yung paggawa nila. So dito na lang, yan. Dito na naman po sila. Ito po yung update natin sa paggawa nitong new access road. Sir, pwede mo tana, sir? Butangan niya po nagkandriya? Simintoon niya po ng gresa pikas kilid? Bot, inga, imbuhatan niya po inga na eh? Ah, dilahi siya? Ay, slope lang siya nga na. Tapos butangan siya og cyclone. So pareha sa kusta lang yang style. So ikaw nagunit sa kwandriya sir sa project o sa mga bata lang mo ikaw rin naghawakan ng mga nadriya? Ang puma lang sa pikas. Na po iporman ninyo dito ah. So kani. Kan lang ka manage. Kumbaga ikay tig-check. Clearing. So, yung mga kodes, narinig natin kay sir na yung paggawa po daw dito sa gilid, so, di daw kaparya ng gano'n, no? Yung pagkagawa. So, para po nga yung dito, hollow blocks din daw, lalagyan ng hollow blocks, and then, parang nasa coastal daw, no? Sir, parang nasa coastal road yung gagawing haram dyan. So, kato, mo niya itong update. Sir, yan. So, sir, salamat kayo sa akin na sa info. Yan. Sir, shout out, sir. Hey. Nagkuhan pa, nag-duty pa ka diri, ha? Kuhan ka ron, shifting ni Moron? Pang-warning ka. So, yan. Shout out, sir. Yan. Mga, yung gibantayan mga kotits. Yan. Salamat kay sir sa info. Salamat. So yo mga kodits, palabas na po tayo. Yan, shout out sa mga bata diha. To joins. Yan. Salamat. So kato mga kodits, so yun na babalikan na naman natin itong ginagawang paggawa nitong major bridge dito po sa may magsaysay area. So ito na po mga kapatid sa mga pangyayari or mga nabago po. Punta po tayo sa una mga kodits. Let's go. Oh, shout out. So, yan mga kodits. Na-stop po dito. Kasi may kapalabas po na kondo, no? Na kaning tong ito. Yung back mo. So, ito na po yung kaon nito. Yung paggawa po nila ng bridge. So tingnan ko mga kaulis, napakaganda po talaga sa tukulang. So, wala po talaga akong masabi yung pagkagawa nila mga kaulis, napakaganda po.
Kasi yung mga nakaharang kasi sa baba mga kaudes, kasi napakarami po noon dati. So ngayon wala na po, kung makikita natin. Yan, 6 days, 7 days, mag 8 days na po pala na ngayon mga cottage yung pagbabalik ko dito yung ginagawang bridge. Yan. So, ganito po sila yung paliit ko ng daan ng pumapalik. So, nakita po natin kung gaano po kaliit yung daan nandito mga kaupit. So, pinakakasya-kasya na lang po nila kung paano po makalabas at makapasok sa daanan na ito mga kaupit. So, yun. So, ito na po yung mga update na nakukuha natin dito po sa ginagawang bridge sa may Magsaysay area. So, binalikan ko po ulit kung ano na po ba yung mga nabago. So, yun. Hanggang dito na lang din po ang pag-update ko sa ginagawang bridge na to. And then, yun. May ginagawa silang pagbutas dun mga kautits. So. Ayan. Parang sinusunog. So, yun. In-update ko. So, sa isang update ko mga kautits, in-update ko yung antong ito. Yung doon sa may ginagawang access road and then dito po sa bridge sa may Magsaysay area. So yan o. So bumulusok na po yung apoy. Yan o. So yan. Sabi natin na lang kung ano po yung kung ano po yung mga apoy na nakikita natin mga kautis, kung para saan yan. Ayan po. So, napakaganda po mga kautis. Ito nga ginagawa nga bridge na to. So, di pa po tutapos mga kautis. So, napakaganda na po. So ayan na, hanggang dito na lang siguro yung pag-update ko sa ginagawang postal route sa Bebel sa Davao City. Sa baybayin ng Davao City, dito po sa may Magsaysay area, doon sa may access road, and then dito sa may bridge na to, major bridge. At pupunta naman tayo doon sa kabila mga kautits sa yung next update ko, yung Santa Ana Ward. Tingnan natin yung karugtong nitong flyover na ginagawa mga kautits. So yun, at hanggang dito na lang. So, hanggang sa buli mga kautits sa next update. So yun, bye bye.